Ako, kapapi. Kain kayo, ma? Sabaw sir, masarap yan. May chili. Wala nang gravy ko yan. Anli yan, no, te? Pareho sa bawa, anli. Sinigang. Sinigang? Hindi ka sure? Ito, walang kanin dito ah. Ha? May magka. One piece lang daw, manok pa. Isang manok lang. Ayun lang, wala na. Tayo mo na lang ako. Dapat na kanin. Ang gravy ko, tatlo. Dalawa yung manok ba, Tega? Kaya ang gravy na eh. Okay ah. Ito! Pag siya painit. Eh, tsaka suka na lang. Para tapos na. Ayun na lang, kuya. 60 with rice. 60 with rice. 60 with pork chop. Ah, 3 with take out. Kano dito ka? Nasa dito ko siya. Lagyan mo kayo siya. Ilagay kayo siya sa na. Wala na lang. Balik, one sabi ka lang yara, di ba? Kain. Kanin, te. Dalawang May naman manok na malaki. Yung malaki, i-plate mo yung taxi. 70. Kadis. Kadis, ha? Okay. Kadis, yung ano ko, dito sa kong ay maluluto na rin. Maluluto. Ay, wifi slice ko lang yan. Yung malaki 80 with rice. Yung maliit po na 5 parties 60 with rice. 50 lang sir. Hello? Kain kayo ba? Ah, sabaw ah? May sabaw na? Ay, ito ka take out.
Maybe take out, also cut it out. 15. Nakakay sa akin. Oh, take out. Pansit. Amoy niyo na kuya. Amoy niyo na. Becky, glass po ginagamit namin dito. Ang glass sa tabi ng rice. Dito sa legs. Ito na lang ito. Right part. Yung malaki yan, i-separate mo malaki. Ang pinakamalaki dito. Separate mo yung malaki. Ay, nga ako itong isa. Ay, sabaw. Ang chicken loyal, sir, yung support 100 pesos, yung 150 yan. Tapos may kunting pansit sa may dalawang pirasong lagya, 100 pesos. Ano ko lang tayo. Ay, sir, ako makakiwag yan. Atas sa taas. Bali 780 with rice kag ang 20 sir, bali 100 plus lang. Ito. Gravy sa baw please. Gravy. Ayan. Yung babae. Doon sa babae. Babae. Gravy. May pork kayo? Pork chop ito sir. Sige.